Ito guys yung ating winter melon or kundol sa Tagalog. Ito yung ating gagamitin sa paggawa ng jam. Fresh from the backyard to guys ha. Hatiin ko lang siya sa gitna. Kalahati lang yung ating gagamitin kasi na masyadong malaki ang prutas na ito. No? Then guys, don't forget to subscribe guys ha. And like na rin. Click nyo na rin yung notification bell. Ayan. Babalatan ko lang siya. Ayan. Tapos, ihiwain ko na muna siya. Slice lang natin. Tapos tanggalin na natin yung kanyang mga seeds. Ayan. Tapos pag okay na siya, gamitin lang natin guys ng grater. Ayan. Tapos pag okay na, kaalisin natin yung excess na water. So pipigay lang natin siya. Huwag naman masyadong piga-piga. Kailangan meron pa rin konting tubig na matitira. Lagay ko muna sa ating frying pan. Tapos maglalagay tayo ng brown sugar. 1 and 1/2 cup ng ating brown sugar. Guys. Then, imimix ko lang ng konti. Haluin lang natin siya guys. Magtutubig din yan. Okay, so ngayon lalagay ko na siya sa ating kalan. Papalutuin na natin sa medium heat. So, hayaan lang natin siya hanggang sa ma-dry at maging sticky yung ating winter melon. Yan. So, eto na. So, pagka ganito na yung texture niya, luto na yan guys. Dry na saka sticky na. Yan, ililipat na natin siya sa lalagyan. Ang bango guys, super. Ang sarap-sarap nito. Kahit ipalaman mo sa tinapay, napakasarap talaga. Palamigin lang natin siya guys. Tapos i-chill natin sa refrigerator for 24 hours. And ready na yung ating winter melon jam. Sarap! Yan, thank you guys sa panonood. Sa ulitin. Bye!